Good afternoon mga chong. Ganda panahon, no? May gagawin tayo sa motor. Aw! Aw! Wow! So nakakabit dito yung whistler. Yung whistler, sabi nila mag-whistle big bike sound, pero hindi. Hindi siya big bike sound at hindi rin siya nag-whistle. Kailangan pa niya ng malakas na na air pressure, siguro pang kotse to o kung liliitan yung butas. Try natin Tanggal yung kalawang. Kita nyo naman, di naman siya nag-whistle, di ba? Kahit meron, kahit wala, walang gana ito. Try natin sa iba. Ito yung silencer. Papalitin yung butas doon. Ayan o. Kailangan lang nating i-secure. Pero gumagana, di ba? So tumatahimik yung motor pag lumilit yung butas doon. Tayo na muna natin. Nakakalawang kagad Hindi pwede to Hindi pwede tong silencer na to. Susunog. Aapoy to. Parang gawa sa goma. Kasi di pa to na ilalabas sa kalye. Hindi pa na ilalabas. Gusto ko ilabas. Kaya lang mahigpit dito sa amin Sigurado pag may pag may checkpoint, huli to. Meron naman tong plate number at saka may papers. Kaya lang hindi siya registered. Matagal na. Siguro may 3 years na. At syempre hindi na to pwedeng i-register dahil tignan niyo naman yung itsura. Wala na siyang lights. Ito na lang ang gagawin natin. Ay nga pala, umaapoy pala yun. Maapoy nga pala to. My goodness. Yan, di masyado maingay. Kangalay nga lang kasi nakabuka. Labas tayo
lakas ng cambio. Saka drivable naman siya. Kakangawit. Nakakangalay. Woo! Nakakangalay, chong. Sakit sa ano? Napulikat ako. Kasi mas mataas to eh. Mas mataas to. To. Napulikat ako. Sakit. Aray. Masyadong mataas. Kailangan ibaba. Paano kaya ibaba to? Dito ko na lang nilagay eh. Pinutol na lang to eh. That's our next job. Grinder to. Tapos babado. Ito baba natin dun. Layo oh. Itong full na to. Napakalayo. Pero at least na dry run natin, di ba? At least na dry run. Mga gumagana yung cambio, gumagana to. Okay lahat. Ito, isa pang project to. Willys Jeep 1962, Willys Jeep. Isa pa sa mga projects natin yan. Ang makina nito kakaiba. Hanggang third gear lang. Tapos third gear, tapos may kuryente oh. Ayan oh. May 220 or 110 AC. Kasi may inverter ang loob nito eh. Ang loob nitong makina may inverter. Where is it? Dito sa kabilang side. Ayan oh, may inverter. Power inverter. So yung 12 volts gagawin niyang 220. Yee! Ay! Success! Successful test run. Hello. Gutom ka na naman? Dami pa eh. Niloloko mo ako eh. Ayan oh. Dami pa eh. Ito mga isda. Di pa kumakain. Feed them.
Himala, nawala yung usok. Last time, mausok eh. I guess it's settled. The piston ring settled down. Okay, that's it mga kapatid. Peace. Lugat pa ako.